entertainment. Wow sa entertainment. At wow sa balita. Wow! Smile Radio. Palangga ka! Tututukan ang mga pangyayari sa loob at labas ng probinsya. Ipapaabot ang mga mahalagang detalye at impormasyon live. Komprehensibong ibabalita kasama ang Masbate Newsline Team. Ito ang Wow! Smile Radio Masbate. Special coverage. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile Radio Masbate sa Basketball Cup ng Ako Bicol Party List. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Mapapanood sa 92.7 Wow Smile Masbate Facebook page at sa Wow Smile Radio Masbate YouTube channel. Ako Bicol Cup Masbate Edition. Hatid sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ito ang live simulcast ng DWTK Wow Smile. Ito ang live mula sa buong munisipalidad ng Masbate, Morgan. Ayan ang 12 teams na maglalaban-laban at pag-aagawan ang tropeyo dito sa Masbate para sa ating Ako Bicol Cup Masbate. Siyempre, hatid po ito sa inyo ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! And also brought to you by Congressman Saldico. Ayan, so sige. Maraming salamat dahil piyestang-piyesta ang dating, di ba, Danica? Yes! Dahil yan sa ating Kataingan Municipal College Drum and Lyre Corps. Alright, so palakpakan din po natin sila. Okay, Danica, alam mo, I've seen familiar faces. Ay, talaga, ako din. Meron din, siguro, mga 3 yun na nakita ko. Oo, na mga kikilala mo, no? Yes. Kilala mo na dahil sa mga previous legs siguro, no? Oo, and yung iba dyan ay talaga namang tawag dito, kilalang kilala sa larangan ng sports na basketball. Definitely, and excited tayo na mapanood sila dito sa Masbate. Okay, so talking about familiar faces, mamaya, pamilyar po sa inyo ang inyong makakasama dito sa ating opening ng Ako Bicol Cup Masbate. Dahil may mga makakasama tayong talagang mga pamilyar. Ay, oo. Diba? Isa na dyan ang talaga namang idolo sa larangan ng basketball, Morgan. Oo, walang iba kundi si Scottie Thompson. At Siyempre, syempre, maganda at sexy. Ay, oo, hindi lang maganda. Sikat din itong YouTube creator content, Morgan. Walang iba kundi si Jaime Loves Jelay Andres. Yan, mamaya po yan. Pero bago ang mga yan, eto, magano muna tayo. Alam mo, yung isang programang ganito, napakalaking programa dito sa probinsya ng Masbate, I will be graced
if we'll open this with an opening prayer, syempre. Yes. So, patigilin na muna natin. Yung, salamat uli sa ating Kataingan Municipal College Drum and Lyre. And right now, let's have ourselves in the presence of our mighty Lord. And of course, we will be singing our Philippine national anthem before that. We are requesting everyone to please stand to sing our national anthem. Hello. I pray you'll be alright and watch us where we go and help us to be wise in times when we don't know. Let this be our prayer as we go away. Lead us to a place, guide us with your grace, to a place where we'll be safe. La luce che tu I dai pray we'll find your nel light cuore resterà and hold it in our a heart. ricordarci che When stars go out each la terra è night, stella nella mia preghiera let this be our prayer. quanta fede When c'è shadows fill our day, lead us to a place guide us with your grace. Give us faith so we'll be safe. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Ayan, maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. Eto na. Alright. Nako, Kapamorgan, excited na ba kayong lahat sa ating Ako Bicol Cup Masbate? Are you ready, everyone? Yeah! Siyempre, Danica, talagang yung excitement mula pa kanina sa start natin. So, wag na nating patagalin pa masyadong ating program. Tuloy-tuloy na tayo. Ayan, para sa ating torch run and lighting, let the game begin with Mr. Scotty Thompson! Ayan. So talaga
Talagang pambihira tong opening natin dito, no? We have Scotty Thompson in the house. There you go! Ang pogi! Yes Grabe, naman. dala ano? Talaga naman. Hello, sir. And syempre, Hindi lang pogi, kundi Oh. siyempre, alam naman ng lahat na si Scotty ay isa sa pinakamagagaling na basketball player dito sa Pilipinas. Palakpakan natin, Mr. Scotty Thompson! Ayan, mamaya magbabalik siya para sa Oath of yes, Sportsmanship. Kapa Morgan. At siyempre, may message siya. Ay, syempre, hindi pwedeng hindi. Kasi inabangan talaga sila ng mga masbatenyos na talaga namang mahihilig sa larangan ng basketball. Absolutely. Pero bago yan, eto, mag-roll call ulit tayo ng mga teams na nandito. Baka kasi may umuwi. Yun nga. Siguro naman wala. Okay. Attendance muna tayo Attendance ulit. check tayo, ha? Sige. We'd like to call in once again, Aroroy Team! Asa Ayan. naman ang Aroroy? Ayan. Ayun. Here we Ano go. bang kulay ng jersey nila? Gray, Kapa Gray. Morgan. Black Okay. and gray. How about Team Baleno? Naku naman, napaka-presko naman sa mata. Color green. Hello sa Okay. inyo, magandang gabi. Sige. How about Team Balud? Ayun. Ayun Ang ganda yung- ng kulay nila, apple green. Yes, fresh na fresh. Oo. Eto naman, asan yung Team Batuan? Ayun. Mga taga-Butuan. Boss green ang kanilang jersey. And syempre, hindi pa paiwan ang mga taga rito, mga taga-Kataingan! Wow, ang dami nilang fans. Ang daming fans at audience natin from Kataingan. How about Team Kawayan? Meron din. Next, Team Claveria. Ayan, nakapula din sila, Kapa Morgan. Team Dimasalang. Ayun. Ayun, ang mga Mandaon! Mga taga-Mandaon! Ayun. Hello guys! And syempre, hindi rin magbabawli ang Masbate City! Alright! How about yung mga taga-Milagros? Ayun, mga nakaputi. Gusto ko yung energy ni Kuya. May pataas talaga siya ng kamay. May pa-wave ano? Yes! Ito na! Asan yung mga taga-team? Palanas! Ayun! Ayan, and mga taga-Mobo. Ayun, mga taga-Mobo. And mga taga-Monreal. Ito din! Mga taga San Fernando! Hello po! Magandang gabi! Ayun, naka-sky blue sila. How about yung mga taga-POV? Corpus. Asan? Ayun. Ano bang jersey nila? Aba, purple. Purple yung jersey Purple. nila. Ito naman, Team San Jacinto. Ayun din. And last, ang Team Uson. Okay. How about yung mga taga San Pascual? Ayun. So far, isang team ang hindi nakadalo, ha? Yes, yung Team Placer and yun lang. Pero na, mukhang nandito. Mamaya, nandito yun mga yun. Ayun na sila. Okay. Ay, ayun na sila. Andito na. O, ayun. Ay, magandang gabi po sa inyo lahat. Na-traffic.
Na-traffic na-traffic lang kasi Oo. maulan. Welcome po mga taga Team Placer. Okay? So sige, eto na ang ating hinihintay. At hindi matutuloy itong ating paliga dito, ang Ako Bicol Cup Masbate, without this. Very important ito, lalong-lalo na sa mga players or sa mga team. So, tawagin uli natin si Mr. Scotty Thompson. Ay, hindi pala. Bago yan, syempre, huwag natin kakaligtaan yung ating boss. Ayun, syempre, yun nga ulitin ko lang, hindi magiging posible ang Ako Bicol Cup Masbate kung hindi sa kanya. Yes, of Morgan. course. Eto na, hindi na natin patatagalin pa. For our welcome remarks, please give a round of applause to our Commissioner, Mr. Lloyd Rivera. Good afternoon po sa inyong lahat, mga taga Masbate. First of all, gusto natin magpasalamat sa Ako Bicol Party List sa efforts po ni Congressman Zaldico and Kong Jill Bongalon po. Kung hindi po sa kanila, wala pong Ako Bicol Cup ngayon. Maraming salamat rin po sa province of Masbate, kina Governor ko, sa First District Congressman natin na si Kong Richard ko, sa Second District, Kong Ara ko, Kong Tonton ko for Third District. Sa mga mayors po ng First District, sa mayor ng Batuan, Mayor Yuson, mayor ng Claveria, si Mayor Anduiza, mayor ng Monreal, Mayor Villahermosa, Mayor ng San Fernando na si Mayor Bravo, Mayor ng San Jacinto, Mayor Altarejos, Mayor ng San Pascual, Mayor Lazaro. Sa Second District po, Mayor ng Aroroy, Mayor Virtusio, Mayor ng Baleno, Mayor De La Rosa, Mayor ng Balud, Mayor Estrella Jr., Mayor ng Mandaon, si Mayor Christine Co., Mayor po ng Masbate City, Mayor Tuason, Mayor ng Milagros, Mayor Magbalon, Mayor ng Mobo, Mayor Salvacion. Para naman po sa 3rd District, maraming salamat po sa pagpagamit ng venue, Mayor Kabatanya ng Katayngan, Mayor Condor ng Kawayan, Mayor Naga ng Dimasalang, Mayor Talisik ng Esperanza, Mayor Eramis ng Palanas, Mayor Antonio, Mayor ng POV Corpus, Mayor Dumuran Jr., Mayor ng Placer, Mayor Sanchez ng Mayor ng Uson. Maraming salamat po sa inyong mga suporta sa Ako Bicol Cup. Hindi ko na rin po ito papatagalin. Paumpisa na rin po natin yung laro. Thank you po. All right, thank you so much once again, Commissioner Lloyd Rivera. And again, ladies and gentlemen, mga kasurog nating Masbateño, ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay wouldn't be possible without Ako Bicol Party List and of course, Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon. And syempre Morgan, yun nga, hello din sa lahat ng mga nandito sa gilid na ito. Gusto ko ulit makarinig ng hiyawan at sigawan! Medyo ano ba, yung mga Masbateño. Medyo, ano pa sila? Oo, pero mamaya- Nagugulat pa. Alam mo, mamaya sa first game natin, talagang umaatik abong bakbakan yan. Kaya sigurado, preserve nila o reserve nila yung kanilang energy para dyan. Dahil may game na tayo mamaya. Pero Oo bago nga. po yan, dito muna tayo sa ating program. Okay, eto na nga, sabi natin, hindi rin matutuloy itong programa natin or maitutuloy itong ating Ako Bicol Cup Masbate Yes. without the oath of sportsmanship. So at this point in time, we would like to call in once again Mr. Scotty Thompson. At syempre, magbibigay din siya ng message after this. Magandang hapon po sa inyo lahat. Pwede po ba tayong tumayo para sa Autumn Sportsmanship?
Taas po natin yung kanang kamay natin. Paano ba ito? I state your name, Earl Scotty Thompson, of Barangay Nebra San Miguel, do hereby solemnly swear that I will abide by all the rules of the games. That I will respect all calls and decisions of the referees and game officials. And that I will act at all times as a true sportsman whose desire to win is only second to the love of the game itself. I further solemnly declare that each game is a friendly contest done in the spirit of camaraderie and true friendship, where we triumph as a considerate victors or losers with grace, and determine will win to win. Sana. To all these ideals, I hereby pledge my wholehearted cooperation and full commitment. So help me God. Maraming salamat po unang-una sa lahat ng Masbateños sa pag-imbita sa akin dito. Especially kay Kong Elizalde and sa Ako Bicol Party List, Kong Jill Bungalon, Ako Bicol Party List, Governor Antonio Tico ng Governor of Masbate, and of course sa Ako Bicol Party List sa talagang pag-host ng event nito sa mga paligan nila na umiikot sa buong Bicol region. Isang malaking bagay po to sa mga basketball players na ma-discover at makarating din sa mga pangarap nila sa buhay. And sana po dito sa lugar nyo sa Masbate, sa pamamagitan ng liga na to, marami pa pong makarating kung saan man nila tatahakin sa mga basketball career nila. And of course, matuwid yung mga pagiging sportsmanship lang nila and maiwas po sa mga masamang gawain. So malaking bagay po to. Sana po makatulong and sana po sa pagpunta ko dito, marami akong ma-inspire na kabataan and not just mga kabataan, lahat ng mga tao dito sa Masbate. And sana rin po, balang araw, pag may mga pagkakataong ganitong liga, is may babalik din po sa inyo na sa pamagitan ng liga na to, may maging PBA players din po. And kahit hindi po PBA, alam natin marami na pong liga sa Pilipinas. Sana maraming ma-discover na to, nitong paliga ng Ako Bicol at matupad yung mga pangarap nila sa buhay. Kasi dati, ganito din ako nagsimula, sumali sa mga liga, na-discover, and hanggang na narating ko yung pangarap ko. And sana, balang araw, ulit, isa sa inyo ang makarating at ang magsalita dito sa harap ng mga tao. Maraming salamat po, and God bless you po, and enjoy yung game. Alright, thank you so much, Mr. Scotty Thompson. Ayun. Tandaan nyo yun yung mga mensaheng ibinigay niya. Tsaka Oo. tips din, Kapa Morgan. Kaya tiyaga lang at practice. Para nang sa ganon, itong mga players na nandito, lalong-lalo na yung mga kabataan, maging katulad din ni Scotty Thompson na sa ngayon talagang nasa tugatog ng kanyang basketball career. Yes, eto na! Hey, kinikilig ako, Kapa Morgan. Bakit naman? Kasi idol ko din to. Oo. How about you guys? Idol nyo rin ba siya? Mahina, gusto ko malakas. Kataingan Sports Center, are you ready? Yeah! We are ready! Alright, eto na. Eto na. Ayan! Bigyan lang natin ng space. Yes, to give us an intermission number. This lady is a versatile actress, YouTube content creator with 7.75 million subscribers, social media star, career skyrocketed with her breakout role in
of GMA 7. Masbateño and Cataingan Sports Center. Please give a round of applause to Miss Joy Andres. All right, Masbateño. Once again, Miss Jelay Andres. Kanina pa kita pinagmamasdan. Bawat galaw sa salo ng awit tinitingnan. Ang bebang mong bumibigay aking sinusundan. Kahit saan man makarating ay aking sasabayan. Bakit di ka lumapit sa akin at hawakan mo? Aking kamay bumali at sige subukan mo. Ang lalaki na siyang pinapangarap ko. Yakap at bakal sa'yo sa pagbahangat ko. Baile, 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 baile. Sa'yo dalawa walang ibang kasali. Baile, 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 baile. Di walang katapusin, walang finale. Huwag kang madadahe. Yung pinabilis sa para kong lalaki. Huwag ka nang mag-iinat.
Masaya po ba kayo? Sobrang saya ko pong makita kayo lahat. Wala akong masabi, ang popogi ng mga taga-Masbate. Ang dahil pogi, oh. Ayan, may tanong ako sa inyo. Masaya po ba ako kayo na makita ako? Talaga, kung makasaya ka, lagot ka sa asawa mo. Maganda po ba ako sa personal? Ayan. Mababait talaga yung mga taga-Masbate, ano? Hindi lang pogi't magaganda. Unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico, kay Jill Bongalon ng Ako Bicol Party List po. Maraming salamat po dahil po sa kanila kaya po ako nandito. Kung masaya po kaya isang sigawan ay palakpakan! Ayan. Ready na po ba kayo sa game nyo? Oh. Magaling po ba ako magsayaw? Gusto niyo po ba ako manta? O sige, tandaan niyo po komedyante ako kung ano mangyari dito sa kanta. Joke lang yun. Meron po akong sino gusto ng t-shirt? Meron akong dalang t-shirt. Ano po yun? Pinirmahan ko po yun, may pirma ko yun. Tsaka may kiss mark ko yun. O sige, mamaya bibigyan ko kayo, ha? Tsaka iikot ako dyan. Hello, kamusta po kayo? Ayan, sige po. Sana po magustuhan nyo. Kakantahan ko po kayo. Music Maestro! If you don't wanna see me, Did the full 180, crazy, thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so move on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe it, anything can stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Are you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive. Kayo, sa kanila, bigay natin sa kanila. It's scary, I'm not where you left me at all. Sino may gusto? If you don't wanna see me dancing with somebody, dito yata! If you wanna believe it, anything can stop me. Don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Maraming salamat ako, Bicol Cup, Masbate! Thank you, good luck po sa mga maglalaro at maraming salamat po ulit, Masbate. Pagka Bicolano, Uragon! Yan. Di ba? Marunong ako. Alam ko yun. Gusto ko lang magbabay sa inyo. Maraming salamat po. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye. Good luck sa game. Good luck. Thank you very much po. There you go, the beautiful, sexy, and electrifying Jelay Andre.
Ayan, picture-picture muna si Danica. Habang ako, nandito na, ha? Alright! Okay, sige. Balik trabaho! Eto na! Masaya ba kayo, Mas Bateños? Ayan, sana naman mas nabago yung mood nyo dahil sa electrifying performance itong si Jelay Andres. Yes, Kapa Morgan. And syempre, talaga namang nabuhay ang mga katawang lupa ng ating mga kalalakihan. Kanina. Kanina sabi ng player, ay, Oo. Ay, wait lang. pahalata, no? Sino ba yung mga nakatanggap ng t-shirt na galing kay Miss Jelay Andres? Pataas ng kamay! Bakit anong plano mo? Anong plano mo sa Asan? t-shirt? Ayun, nahiya pa si Kuya, pero mamaya susutin niya yan. Swerte naman, ano? Baka nga gawin niya pang punda sa unan. Okay, ayan. So, matapos ang napakagandang si Jelay Andres, eto naman, tatawagin natin yung mga locals na magaganda ng Masbate. We're talking about the muses ng mga teams na nandito. So, asa na po yung mga muse natin? Dito tayo Ayan. sa unahan. Hi, Magpakilala kayo Oo, at girlies. magpabongga. Punta na kayo dito sa unahan. Isa-isa pong magra-ramp at magpapakilala. Dito na po kayo, yung mga boys natin, alalayan nyo na lang yung mga muses nyo. Punta na po kayo dito. Oo, magra-ramp kayo. Come on, mga muses ng Masbate. Yes. Ako, Bicol Cup Masbate. And once again, wala pong humpay ang ating pasasalamat sa ating Ako Bicol Party List and of course, Congressman Saldico Yes. at Congressman Jill Bongalon. Eh, Dahil kung syempre, wala po sila, wala din tayo dito. of course, Kapa. And live na live din po tayong napapanood sa Facebook page ni Rep Saldico. And syempre sa Ako Bicol Online TV, Kapa Morgan. Yes, of course. Ayan. And of course, pinocover to ng IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Yes, punta na po kayo dito lahat. Dito po, lahat ng girls. Ito pong linyang ito, sundin niyo lang po itong linyang ito. You make me this, bring me up, bring me down. Play sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo beat makes me this, brings me up, brings me down. Play sweet, makes me move like a freak. Alright! Mr. Saxo Paalala lang po ha, lahat po ng mga girls na nandito ay talaga nag-effort sa atin. Kaya naman, girls, punta po na, usog kayo dito sa gilid. Adjust na lang kayo. Ito yung instruction. Galing dyan sa gitna, pupunta dito sa pinakagitna. Punta doon sa right side and left side. Balik sa gitna and magpakilala. Kung may kasabihan, much better. Pagalingan ito kasi pipili ng isang best muse ng Ako Bicol Cup Masbate. Sample muna, Danica, sample. Ayan na naman tayo sa sample walk na. Ayan, pero bago magpakilala yung ating mga muses, pasalamatan po natin ang tatay ng Kataingan, si Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po for allowing us to be Hello here po. sa napakagandang venue ninyo, ang Kataingan Sports Center. So once again, we would like to give our gratitude kay Felipe or Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po, Mayor. Alright. Eto na. Maestro, ready na po ba kayo para sa music ng ating girls? Okay. Masbate and Kataingan Sports Center. Please give a round of applause to our lovely music. all day, all day. I do it in my way. All day, all day, all day. I don't care what they say. Alright. Magsisimula tayo. Dito kay Miss San Jacinto. Today's my day, my year, my century, and you can take any of it from me. We got a place in all this crazy. You're not alone, 'cause we came a long way. None of this waiting for someone to open doors. Prisea Espinilla Mabaza, all the way from San Jacinto. I'm so above.
Joy Tambaga Magtoto 20 hali sa matahom na istaran Mobo! Alright, syempre, hindi rin magpapahuli ang napakalang ng Muse ng Team Aruroy! Right hand. Do-do-do-do-do-do. 369, the goose drank wine. The monkey chipped the back on the streetcar line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap. Hello sa mga basketballista ng Masbate! Kaya pala galit na galit kayo sa akin. Kasi bangko kayo, hindi kayo maka-score. Wait! Pero huwag kayo mag-alala. Huwag niyong isiping bangko kayo. Ang isipin niyo, secret weapon kayo. Arabella Barbolino Cristobal, hailing from the golden town of Araroy. Clap, snap. Clap, clap. Grabe naman yun, may pasabog talagang kasabihan. Alright, syempre, hindi rin magpapahuli ang makinang na Muse ng Masbate City! We gonna shut him down. Y'all thought we killed him with the last one? Remix. DB, Diaz Brothers, Flow Rider, Pitbull, Lil DJ Loud. I wanna see you move, shake, now drop. What your mama said, move, shake, now drop. What your daddy said, move, shake, now drop. What your sister said, move, shake, now drop. I wanna see you move, shake it, drop it, shout it. Lil' mama got the body on her slim waist, that apple bottom, she got it look good all in my face. I like when they lose, but don't get abused. DJ Last got them on pimp juice, she bringing it back, so I give it the stacks. I gotta give it the cash, do what she do with the ask me if I think so that's fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine grind. I wanna press rewind, I give it to me one time, give it to me two times. Slow ride, I must say I like when them free. Get Lucy low to the flow in them jeans. Hey baby, take over these baby B. When I'm in the club with DJ and I wanna see you move, shake, now drop. What your mama said, move. Lupad, lapay, mabuhay! Good evening, ako Bicol Party List. This is Lorraine Mayfairer, 16. Proud and honored to represent from the most performing barangay, Barangay Nursery, City of Masbate. Action! Padayon! Wow naman! Alright, syempre, eto na. Oh, eto na. Hindi pa pala tapos, may post pa pala. Ayan, palabangan naman natin ang Muse ng San Fernando. So crazy right now. Most incredibly, it's your girl, me.
Natalie Manlapas, all the way from the beautiful land, Municipality of San Fernando. Alright! Oh, sabi. Ganda. Alright, thank you so much. San Fernando. Next. Eto na. Ang views naman ng Team Milagro. Been here all day, and boy, you got me rocking side to side. I'm talking to you. See you standing over there with your body, feeling like I wanna rock with your body, and we don't gotta think about nothing. I'm coming at you, 'cause I know you got a bad reputation. Doesn't matter 'cause you give me temptation, and we don't gotta think about nothing. These friends keep talking way too much. Say I should give you up. Can't give them no 'cause I've been here all day. And Good evening, everyone. This is Yvonne Karen Ariela Danao Rosas, all the way from the home of the miracles, the Municipality of Milagros. I've been here all night. Thank you so much, Miss Milagros. And ito naman. Ate, paharap nga ng ano mo. Hindi ko nababasa. Ito na. Making everybody think that we solo. Ito na ang team Baleno. Ayun. I should have said it before. Try to hide it, fake it. I can't pretend anymore. I only wanna die alive, never by the hands of a broken heart. I don't wanna hear you lie tonight, now that I've become who I really am. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want you. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. You were better, deeper. I was a nice stallion, like a deadly fever, yeah, babe. Success is not an accident. It is hard work, perseverance, learning, and most of all, love of what you're doing. Good evening, ladies and gentlemen. Standing right in front of you is a lady who's brave enough to face this breathtaking scenery of a vaccinated crowd. I am Chris Cassandra Pariharo Estaves, humbly representing the Baleno. I only wanna die alive. Alright, thank you so much, Team Baleno Muse. And ito naman, magpapakita din ng kanyang galing, ang Muse ng Team Di Masala. Dance, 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 dance. I hit the floor 'cause that's my plans, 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 plans. I'm wearing all my favorite brands, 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 brands. Give me some space for both my hands, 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 hands. You, 'cause it goes on and on and on. And it goes on and on and on. Yeah. Throw my hands up in the air sometimes, saying, ayo, gotta let go. I wanna celebrate and live my life. Good evening, ladies and gentlemen. Ramona A. Daliwal
from Dimasalan. Thank you so much, baby girl. Dimasa lang pala ang pag-pronounce nun. Alright, here we go to Team POV Corpus. Palakpakan naman natin ang muse ng POV Corpus, everyone! Come on. Shout I had them apple bottom jean boots with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low. Them baggy sweatpants and the Reeboks with the straps. Turned around and gave that big booty a slam. She hit the floor. Next thing you know, shawty got low. I ain't never seen nothing that'll make me go this This is Jasmine Nicole D. Monteroyo representing Barangay PUB Corpus! professional, drinking Xano. Hold up, wait a minute, do I see what I think I will? Did a thing I seen, sure to get low. Ain't the same when Alright, it's at that club. thank you so Make it rain, I'm much, making it snow. Miss POV Corpus. Eto naman, ang huling magpapakita ng kanyang ganda't galing mula naman sa Team Kawayan. Hey, when it come to you, pistol like buzz, issue with trust. Won't let no one get a piece of your love. Yeah, base it on loyalty, base it on us. I ain't the picture perfect type, but I'm making it up. You say you want a bad, flip it, I can't get enough. I'm rich alone, but when I'm with you, I'm bitter as fuck. Forbidden fruit on apple juice, can I sip on the cup? Mix it with some 1942 and I'm hitting you up. Girl, you chosen, fuck it up when you bust wide open. It's the ocean, I'm just imposing that you give it to me and just me only. Yeah, girl, you chosen. Fuck it up when you bust wide open. It's the ocean. I'm just imposing that you give it to me and just me only. Cause you chosen. Sun is in the air, no you can't bring no phones in. We walking in the light. Maayong gabi kanatong tanan. Ako, si Risa Jane Igot Compuesto from Kawayan. Ay, grabe naman yun! Girl, you chosen. Fuck it up when you bust wide May open. pasayaw ka pa, It's the Morgan. ocean. I'm Oy, just imposing grabe, that ah. you give it to me and just Mas uminit yung gabi natin. Mas uminit yung ating opening ng Ako Bicol Cup Masbate because of these lovely muses na Yes. meron tayo dito. Meron tayong 10 na naglaban-laban. Ay Alright. nako, And Danica, lahat sino sila- kaya sa kanila ang mananalo? Oo nga, pero hawak ko na. Hawak ko na. Good luck, guys. Nandiyan na kung sa'yo. sino yan. Okay, sino sa kanila ang pinaka-graceful, pinaka-lovely, at pinaka-captivating? And syempre din, sa lahat ng mga nandito sa loob ng Kataingan Sports Complex, meron na ba kayong bet sa ating mga magagandang muse? Gusto ko makarinig, sino ang bet nyo? Ayun, siyempre, yung mga teams nila, ang bet nila. Pero according sa ating mga hurado, meron na tayong napili. Okay? And Oo. our best muse will be receiving a certificate plus 5,000 pesos in cold cash. Wow! Ulitin ko! 5,000 yon na matatanggap ninyo mula sa Ako Bicol Cup and syempre Ako Bicol Party List. And of course, galing din yan kay Congressman Saldico at Congressman Jill Bongalon. Bongalon. Eto na! Alright, busy yung mga kalalakihan sa pagpapapicture kay Mr. Scotty Thompson. Pero eto na nga, Kapa Morgan. May Announce na good natin. news ako sa inyong lahat. Dahil hindi lang isa ang ating best muse. Ibig mong sabihin, Ano? 2, 3? Eto na! Eto Okay. na! Gusto ko maestro yung yung may baga, patent ng music. Baka meron kayo dyan. Alright. Yes, Kapa Morgan! And everyone, hindi lang isa ang uuwing best news ng Ako Bicol Cup Masbate, kundi dalawa! Woo! Dalawang best news natin for tonight!
Santos? How about Team Baleno? Syempre, meron din kay Team Palanas. How about kay Team POV Corpus, syempre meron din tayong pambato. So sino kaya ang dalawa sa pinaka-elegant sa masampung itong naglaban-laban? Announce na natin. Yes! Hindi na natin patatagulin pa, Kapa Morgan. Eto na! Eto na! Our first Best Muse! Makaka-receive ng 5,000 pesos and award of certificate. A recognition of your ability to stand out with elegance and captivate people to support your representing team in the opening ceremony of Ako Bicol Cup Masbate. Given this 27th of July 2024 at Kataingan Astrodome. Congratulations to Miss San Fernando! Congratulations, Miss San Fernando! One of the winners of our Best News sa ating Ako Bicol Cup Masbate. And sabi mo nga, dalawa yan. So sino pa yung isa? Eto na! Hindi na din natin patatagalin para sabay na silang mag-celebrate ngayong gabi. Our second Best News of Ako Bicol Cup Masbate. Walang iba kundi si Miss! Sino? Eto na! Team Milagros! Congratulations sa ating dalawang winner ng Best News for Ako Bicol Cup Masbate. And of course, congratulations na rin sa 8 pang natitirang nandito. Lahat po kayo the best, but we have to, piliin yung pinaka-best sa inyo. Yes. And it's Miss Milagros and Miss San Fernando. Ohoy! And syempre, once again, makakatanggap. Alright, girls, thank you so much for your participation dito sa Ako Bicol Cup Masbate. Pwede na kayong bumalik sa inyong team. Good luck sa inyong mga teams, ladies. Eto ka ba? Harap muna kayo doon. Congratulations, guys. Miss Team San Fernando, ano po ang mensahe mo sa Ako Bicol Cup Masbate and sa Ako Bicol Party List? Go ahead. Thank you so much po sa Ako Bicol. And ikaw naman, Miss Milagros, in-expect mo ba na isa ka sa mapipili as Best Muse of Ako Bicol Cup Masbate? Actually, I don't expect since all of the girls are very beautiful. But I'm very thankful po, especially sa Team Milagros and to my mother who is always supportive, and of course sa Ako Bicol Party List to have this event. Thank you po. At ano naman ang magiging as a muse ng iyong koponan, ano ang iyong magiging contribution para maging successful sila sa liga natin? Of course po, ang mako-contribute aside from my beauty po, syempre, maging supportive sa kanila and to cheer them always hanggang sa manalo po ang aming team. Yes, ang ganda. How about you, Miss San Fernando? Ano naman yung magiging contribution mo sa iyong team and advice na din sa kanila? Be kind and good luck sa kanila sa laro nila. Yun lang. Alright, thank you so much, guys. Once again, everyone, Team San Fernando Muse and Team Milagros Muse, our Ako Bicol Cup Masbate Muses. Congratulations! Maraming salamat. Thank you so much, guys. Okay! Sige, malapit na tayong magtapos at malapit na nating masaksihan ang unang salpukan ng mga teams dito sa ating Ako Bicol Cup Masbate. And once again, sabi ko nga kanina ka ba, Morgan, hindi magiging posible ang Ako Bicol Cup Masbate kung hindi dahil kay Congressman Elizalde and Congressman Jill
Party List. Katabang na kasurog pa. And siyempre pa, once again, pasalamatan natin ang Mayor ng Kataingan, Mayor Felipe F. Cabatanya, for having us here sa napakagandang venue nila, ang Kataingan Sports Center. And syempre maraming salamat din si Governor Antonio Tico, Congressman of 1st District Ricardo Richard Tico, 2nd District Olga Araco, 3rd District Wilson Tonton Tico. At yung mga mayors ng 1st District, Mayors Charmax Jan A. Yuson ng Batuan, Froilan B. Anduisa ng Claveria, Glenda L. Villahermosa ng Montreal, Mayor Byron Angelo E. Bravo ng San Fernando, Mayor Francisco R. Altarejos ng San Jacinto, at of course, si Mayor Sacarina A. Lazaro ng San Pascual. And syempre, we would like to thank mayors of 2nd District, Arturo B. Bertuccio, Araroy Masbate, Mayor Marites C. De La Rosa of Baleno, Mayor Rodolfo Estrella Jr. of Balud, Christine Salvico of Mandaon, Mayor Socrates M. Tuazon, Masbate City, Mayor Natividad Isabela R. Magbalon of Milagros, Masbate, Mayor Raymond Dosmundo Salvacion of Mobo, Masbate. At syempre, hindi rin natin kakalimutan pasalamatan ang mga mayors ng 3rd District. Ayan, Mayor Felipe U. Sanchez ng Uson, Mayor ng Placer na si Mayor Eusebio B. Dumuran Jr., Mayor Mark R. Antonio ng POV Corpus, Mayor Rochelle A. Irames ng Palanas, Mayor Fernando P. Talisik ng Esperanza, Mayor Michael Demp D. Naga ng Dimasalang, Mayor Edgar S. Condor ng Kawayan, and siyempre pa, once again, ang Mayor ng ating venue, Kataingan, Mayor Felipe F. Cabatanya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yes, and syempre Masbateños, hindi lang ngayong gabi ang ating Ako Bicol Cup Masbate, kundi ka pa Morgan, mag-stay tayo dito sobrang tagal. Dahil 20 teams, imagine, di ba? Almost 2 months tayo dito. Pero eto na, to formally open this tournament, tawagin uli natin ang ating Commissioner Lloyd Rivera. I announce the start of the Ako Bicol Cup Masbate 2024 Open. Yay! Maraming salamat, Commissioner Lloyd Rivera. Good luck sa lahat ng mga teams ng Ako Bicol Cup Masbate. Ito po si Kapa Morgan. Yes, and I am Danica Garcia. Okay, once again, sa ngalan po ng Ako Bicol Party List, at si Congressman Saldico at si Congressman Jill Bongalon, kami po ay nagpapasalamat sa inyo.